Hello, so padung tag gym. Akong sakinan kay perting ugawa as in disgusting. Pila na ni ka weeks while limpyo. I'll try to matuskuhan sa car washes, I'm sure. I hope di puno kay mara ba dyan akong kalagutan din every Sunday kung dili mag weekend di man naghan ang magpalimpiyag sakyanan, and I don't know, di lang siya ko ganahan mag linya-linya dito sa car wash kay para na marag usik kay time niya di ko ganahan, I don't know, di ko ganahan magpan, but kailangan ako palimpyuhan kay perti na siyang hugawa marag ako nauwa mag-drive ani niya abi pa lang yung ani na siya ko pakutuhan. Pero summer man go din apart from init kaayo, di na ko ma-describe ang kainit. Pertisang abuga o ang huwang kuan ba is alimpyo tood ko unya pila ka oras abugan rasad siya. Saya akong car wash kay medyo mahal ba ang pa-car wash, may na lang may discount sa company na akong gitrabahoan. Watch ko sa mood mag-gym, pero kailangan ako i-force akong self, not because gusto ko magpa-gain or naana magud ko sa komunidad. Hindi akong sakyanan ni Agi. Hindi na ako kailangan i-skip ang gym kay for me it's important nga active akong lawas tungod kay sa work environment ako most of the time na ako sa opisina, and actually it's been like I don't know since before COVID pa ko sa gym. Hindi siya obvious akong lawas tungod kay medyo problematic akong eating habit din here. But nagko ako trainer before sa pamaagi kung saan pag-exercise kay para na ako importante dyan nga hibaw gani kaon sa imong kuan imong program maron sa imong buhaton sa gym. Dili lang basta lang alsa ka kas at the end of the day marag feeling mo dili ka accomplish o kabang sa goal o sa target nimo. So it's important nga hibaw ka or at least nag-research ka kung unsa may imong aim or goal na i-achieve ka. I think kailangan natin i-incorporate na ang exercise sa trabaho. Doesn't give us an assurance na kung mag-gym ka regularly healthy ka. Makakontribute siya, but it all comes down kung unsay mong gikaon or unsay mong yun sa nimo pag alaga mo sa imong kagalingon, di lang sa exercise. Kaya let's say sige to kag exercise pero imong pagkaon is dili healthy or dili ka consistent sa imong kuan or kay ba sa imong nutrition diet, marag walay bili imong exercise kung disan ka focus imong pagkaon sa imong paghuway. I don't know why ganong mahal ang membership sa gym na para na ako di man unta dapat nga ka kuan marag nga mahal because
it's about niya kay nakata sa lagihanan niya pero tingdighanan sa kinan. So you know, di untay I hope accessible siya sa mga tao, especially daghan man sa niya interesado nga ma-enroll or mag-gym but ma-discourage nun kay parting mahala. And I don't know, I hope there's something buhatan ng mga gym owner kung ganahan sila managhan nila ang mga tao or any some sort of promotional or the whole point is I hope accessible siya. What I mean about accessible, kinang barato, you know, like di may mo kailangan siguro mahalo ng pressure just because nindot mo mga equipment, nindot mo amenities or whatsoever, but dili ko kuha na ng idea nga pero hindi ko happy sa idea nga mahal kang gym niya and amurag just because dili ko ka afford amurag nawa na ganin mo ang kuan yung mga yara nag-parking ko yung interest. So mora na ay mag-gym sa ako. Okay, so na-reject pa man ako sa gym. Ato ko grocery kay malit ko pagkaon ako para okay, so karon padong ako mapalit sa akong panihapon. Okay, so pasensya na kayo kung nilad kayo kung why pati na ang gulmore pag naman akong gym kaya malasay pag naman akong groceries. So may palit ko ako shawarma. Ano ba ka na yung shawarma sa Pinas? Pasensya na kayo. Okay na siya ulit ka na sa'yo. Itong inita actually nato sa parking area. Nagladuha ako kung ito gani magpa car wash ba ko after kaon ako or ugma niya ako. Mga akong data pasensya na manin akong dinner di kaya kamukha og daghan kadabi kay maglisod og tog niya. I don't think sa dinner marag bugat imong kanon kay kaya ako magayin ko wait pertid sa inita din hing hindi mataba ang kainit na ayaw na kung sakyanan din. Panahoton ko ani kaya ayaw na akong AC. Actually paano din yan alas 8 pasensya na ka kumura ko way kaon tibok adlaw pero actually nga ni yung makaon
Huwag ka nang patay gutom ka. Pasensyain ako kaya ginahan ko mag-istorya ni mga inyo samtang gausap ko din yan. There's something about sa ilahang pag-prepare sa shawarma nga ambot ila naman ng gamlo-gamlo pero makaano siya kag lahi ra jud siya compare sa shawarma sa ubang lugar. Nakatilaw mo ko shawarma sa other countries. Ambot sa Pinas nakatilaw ba ko una ba shawarma na I know na shawarma sa ka for sure pero lahi ra jud ngayong lahi kay sa una sa Pinas nakatilaw ko burrito. Katawa sa burrito din ang na-joy kalainan mas lami din tungod kay ambat. Okay, tapos na ko kaon. Da crave jud ko soft drinks. Actually stop naman tani na ako sige inog ko pero nibalik na sad pero ganahan jud ako nga 100% ako ni stop yung sound pa man gusto kaya di siya lisod na try naman ako siya before amot ba na crave yung jog sugar actually zero man siya pero ay mo ko mo to nga wani siya sugar ready man ako siya mahurot sad igo na ako tilawan gamay rin makuha ikaw man mao na so man ako kaon orag ko na jud na himuta akong dagway hamtang kausap ko sa shawarma anyway try kog adto sa car wash kung puno gani muuli na lang ko kung dili hugasan na ako kay murag 3 weeks sa Josie yung niya magpa-car wash ko niya why nito po